Video ng pag-config ng comfast EW71 version 2. So yun, meron siyang kasamang LAN cable, tapos PoE port, tsaka syempre saksakan papuntang adapter. So ikabit mo lang yung PoE itong dito sa may right side, PoE or 1 doon sa PoE din ng adapter. Tapos yun, kuha na lang ng phone. And then, ganun lang tayo mag-config. Kung sakaling i-reconfig mo, ibig sabihin meron na siyang config existing, i-reset mo lang para magbalik siya sa default. Ito sa akin, wala pang config, so default pa to siya. Ayun yung reset. I-press mo lang yun siya ng matagal. Tapos bitaw. Siguro 20 seconds or 15 seconds, pwede na. And then to config, open mo lang yung wifi ng Android or ano man na phone mo, smartphone or anything. Hanapin mo yung comfast. Tapos may pa yun siya, may number. Yun sa akin, comfast A24A2G. So, yung iba dito, wifi sa bahay. So ito siya. So yan, walang internet yan kasi wala namang connection na yun eh. Yan, connected without internet. Kung may lumabas na pop-up, i-click mo lang yung keep connection. Wag mong i-change connection, keep connection mo lang kasi kahit walang internet yan, hindi naman natin kailangan ng internet. Bali, kailangan natin i-configure siya. So, gawin ko siyang maliwanag. Yan. So, ba naman? Yan. So, to configure, just go to Chrome or kung ano man, then ano ba yan? Search 192.168.10.1. Yan, 192.168.10.1. Yan kasi yung standard ng comfast na EW71. I think sa ibang comfast din like mga outer EP nya. So yan, ito yung lalabas. So ang default password nya kapag naka-default na yan siya, admin lang. Siyempre papalitan natin yan. So yan, papasok tayo. So anong setup na gusto natin? Repeater, access point, bridge, or router. So sa piso wifi kasi access point yung natin, main gagamitin natin. So kung gusto mo siyang gawin access point. So sa setup ko, LPB yung gamit ko. Ito yung ganito yung setting up natin ng LPB 10.0. Meron kasing reserve IP yung LPB, starting from 10.0.5.31 pataas. Tapos yung subnet mask, para sure, class B na lang natin, 10.255.255.0.0. Yan. Next. So syempre yung SSID, palitan natin ito. Oops. Ilagay ko lang siya Mac piece wifi. Yan. Kasi ito yung nagpapa-config sa atin. Gusto niya bumili and gusto niya may config na. So yung bandwidth, wag nating i-force yung 40 na lang sa 20. So far yun yung sabi ng karamihan, mas maganda daw yung setup na yun. China, US, Air Europe, so ito yung pinakamalapit sa China. Auto na lang natin yung channel. So far ang alam ko sa auto, automatic siyang hihingi ng saan yung pinaka non-congested. Pero kung gusto mo, pwede mo rin palitan channel 1 to channel 12. Okay, channel 13 pala. Okay, so sa akin auto na lang. Next. So yan, finish na daw. Okay, so finish natin. So yan, mag-settings is confirm na. So antayin na natin matapos. Then tapos na yung setting ng AP natin. Pwede mo na siyang gamitin for piso wifi. Sa setting ko ngayon, this is for LPB. So yan. At least mas maganda yung natin. Ayun, after ko nag-connect sa kanya, after ko nag-setting sa kanya, napapansin nyo, magdi-disconnect na yung wifi ko. Kumonect na ako sa dating wifi ko. That's why nagka-internet ako. So yun lang. Basta ganyan na okay na yun siya. Magsabi niyo pag napuno na yun siya dito. Okay. So hanggang doon lang, very easy to configure.